Okay, dito na tayo. Hunter. Dito na tayo sa kamailan ni Brian Boy. What's up guys? Ano yan, titikman na natin yung ano time namin na ano, ice. Yan. Dito sa atin. Hunter Claude, Hunter Francis, Hunter Paul, Tama. Hunter Joey, Hunter Kevin, mga yan. Tama. Titikman na natin yung mais ko. Oy, maliliit ang bunga. Wala daw eh. Kapay, kami agarun tayo. Tanin nila mo, tanin. Oh. Ito na yung mga tanim mo. Matataba yung ano, matataba yung bunga niya mga kanter. Okay. Nyunay. Tagagisate lang guys. Tagay. Pwede pagyanan dito? Ito nagtatago si Maisa to. Si Hunter Joey doon sa gitna mga under. Para ano, para hindi makita yung nagkuhan kasi tutular ng ibang tao pag kitang may kumuha na. Ito na katatutin na alamang. Mga lakabete ko yawid ko. Parang ni Brianna. Maya iya. Pati nagyo ako. Hindi ka ata makaapoy kulot. Paden. Dingdingin ka nun ni Hunter Joey aja nih. Promises. Kananan. Puro to nih. Nih. Oh. Okay, bagas cek. Bagus. Diletter mo na binong ngayon. Ay, kaganda, oy. Ito silip to letter ko ngayon. Just in case of emergency. Ay, baraan dito, oy. Laglag mo libik daw nagmadaji ay hindi ngamin dijig. Nagsya di jay. Dito inay. Oh, damdam kami na api. Najulag mo goal. Pagdaya inala nga lighter, imbatik. Tutor siko mo di pa lang. Kulay na. Red. Magami na nagkuha mo nitong. Ay, Kanya pwede ito na yung din to dagat. Tuno ka. Garaw to, magaraw ito na mga sinit na ima ka. Masini nga tayo ni, nakadadayo. Di short ang iso. Hindi kitang katibag, tidumarang na yung. Palapuyot! Na, subukan. Garaw na eh! Gagargarawa ka! Ala, data mo na basa. Yo, nakapoy na mga kanter. Very good. Wow, kan lay. Very good. Very good din.
terus mo. Iwagi ko. Hmm. Papauna mo dali jay. Lan natin yung ano. Tanim guys. Talon nga nagpipinirma kami dajay. Pindaday ito yung mga. Amin upat, no? Diretso lang to. No! Oh, hoy. Itutulog pa tabagin ko. Ate garaw-garaw, 5 kanak ko na laro doon. Kamar siya mo. Dumagas tayo kung tayo managtun dyan. Malte kaldero, anak madimpay kaya mo. Gado mo ato kaya mo. Baliktad ko, tabagik na eh. Meron na, kasi digital tayo yung data. Kisbuha ko na eh. So, natong data darang nan. No, matay. Ayan o. Malapit ng maluto yung balat niya mga hunter. Pagkatapos maluto ng maluto, tawag dito, malinay mga hunter. Tapos ihaw ulit. Katapos ano, mawala yung balat niya. Akasyon nila pukawan eh. Mga magwantanan ka hunter. Ayan, tinuturuan namin kayo kung paano magnakaw ng ano, mais mga hunter. Joke lang yan. Nalungutatan na eh. Lapit ng ganggani mga hunter. Pagkusko na! Lapit ng ganggani. Kapit na bagi ko. Naluto to. Nay. Nanay! Oo. Haha! Tama pa siya. Gilala. Tapos ng maya, kakain na. Eh, di na patapuan. Bisikat yung mga Nakaharap dapon na eh. Tumutong na tatagan. Magod na eh. Aray ko. Karanggang ka ma. Aray ko, hindi nalunag eh. Nakatutubay. pamugar mo na yun. Pagtutulog ka, popcorn na na yun. Nakawa. Natinit ka, hunter. Oh. Kudisan atad na. Bait na yun. Ito. Ay? Panglako. Bata makindi. Ah. Sabit ka no panglako yun. Sini panglako ato. Pwede ba kung so? Ito mang joy? Ha? Namungi bago ka bagyo na yun. Ay, kung dito natapukan. Naimas patapukan. Sakit po atan. Aray ko po. Naihaw yung kamay ko. Iwan. Ano pangtab na yun. Jay. Wow. Wala na kang mukpat. Gabi ko ah. Akin mais kad na ito. Tatakaw kayo mo. Mas taga-ilay. Ayan na yan. Nakusal. Nya tabagi mo dere. Gamay. Tinapok. Mga magnanakaw ng mais to, mga kanter. Shout out sa mga magnanakaw ng mais. Kevin Domingo, Jampol Sardinya, Francis Magalona, Rabanes, Mustasa. Jeffrey Sardinya, Kagawad Joey Nolasco, Mangirurumain. Tawad ka pa ikaw. Tataw siya mag-rito.
Kautang ko nito ko. Tagagalayan. Nya ko na namang Joey. Madim pa nabasa i-comment na. Ape ako madeji konsehal nga ako. Tagagalayan mo. Nalangso dita ko na nakita. Wala na. Uy, naan di Facebook. Karo ay papansin. May ay viewer. Ramen bakit? CCM. Ano, kumukuha rin kami ng ano mga tar, Joey namin. Para sa ano, mag-in ako guys. Kakainin daw nila. Pas. Ano? Naston. Ito. Yan. Yan naman ta. Yan, uwi na kami mga hunter. Salamat po sa panonood. God bless.